Mga idol, kabuuang 3,843 kwalipikadong benepisyaryo sa Bayambang ang tumanggap ng ayuda sa ilalim ng Unified Package of Livelihoods Industry Food and Transport o Uplift program ng pamahalaan. Isinagawa ang 2 araw na payout mula Agosto 13 hanggang 14 bilang suporta sa mga pamilya na nangangailangan ng dagdag na tulong para sa kanilang pangunahing pangangailangan at gastusin. Ayon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, ang opisyal na listahan ng mga kwalipikadong benepisyaryo ay direktang nagmula sa DSWD National Office. Ginamit naman bilang batayan sa pagtukoy ng mga tatanggap ang pinakabagong datos mula sa 2024 Community-Based Monitoring System ng Philippine Statistics Authority upang matiyak na mapupunta ang ayuda sa mga pamilyang higit na nangangailangan. Kabilang sa mga pamilyang natukoy sa CBMS, ang mga nasa poor at near poor categories na higit na apektado ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo. Layunin ng Uplift program na makatulong sa mga kwalipikadong pamilya sa pagtugon sa kanilang pangunahing pangangailangan at gastusin. IFM News. IFM News. IFM News.